Po natin pag-aaral napag aaralan po natin na love suffers long or ang ibig sabihin po ay long tempered hindi lamang 'yon real love is kind or mabuti masabi nga po sa Proverbs 15:1 a soft answer turns away wrath at napag aaralan din po natin love does not envy okay hindi siya naiinggit or hindi siya nangiinggit. At napag-aralan din po natin na real love does not parade itself. Hindi mapagmayabang. Or simply put, real love does not push itself into the spotlight. Ngayon po ang pag-aaralan natin ay real love is not puffed up. Ang ibig sabihin daw po nung puffed up ay yung pong uh, ampaw. Okay, empau to puff oneself out like a bellows. The Greek word pole uses here means to puff oneself out like a bellows. In describing what real love is not, Paul chose a term he used earlier when he encouraged the loveless Christians in Corinth. Sabi niya dapat daw wag kayong maging ano, puffed up on behalf of one against the other. Wag maging ampaw. Malalaman po natin, ano po ba yung sabi ni Paul? Bakit niya nasabi, ang tunay na pag-ibig ay hindi puffed up o hindi ampaw? Hindi po ba mayroong tinatawag na cheese puff na malaki siyang tignan pero uh, alam naman natin, hollow ang kanyang loob. Meaning, puno siya ng hangin. In the earlier section, Paul described the Corinthians as being so full of themselves that they had no room to feel the pain of others. So dito po makikita natin kung bakit nasabi ni Paul na kailangan hindi puffed up. Kasi po nakita niya sa mga kapatiran sa Korinto na tila ba sila ay manhid sa kalagayan ng iba. Kaya po sa chapter 13, Paul used the same word the, the same word picture to show that the arrogance that makes us unwilling to receive the help of others also makes us insensitive to those who need us. Ang isa raw po sa sign kung ang isang tao ay puffed up or let's say sa, sa Tagalog ay uh, puno ng hangin or ampaw ang kalooban. Ang isa raw po sa sign, sabi ni Paul, yung pong uh, tinutulungan mo na ayaw pang magpatulong. Sa isang banda, kakikitaan po natin ng pride. Anyway, yun naman po sinabi sa, sa Biblia. Pride goes before destruction. Ganun din po ang mga taong puffed up. Gusto mo ng tulungan, ngunit ayaw magpatulong. At the same time, hindi rin naman sila tumutulong sa iba na nangangailangan ng kanilang tulong. Ito po yung mga klase ng mga tao na napaka-passive. Yun po bang um, walang um, walang willingness to do something for the greater good of all. Yun bang okay na siya, nanarian siya, you know, nakupo naman siya diyan, titingin-tingin naman siya. And almost that's it. Na even though mayroon na simbahan, napaka-passive, Meron naman siyang magagawa, ngunit ayaw naman niya ibigay ang kanyang sarili. At ang mas masakit nga raw po, sabi ni Paul, ganun din naman sila sa iba. Ayon lang tumulong. Napaka-passive din naman sa pangangailangan ng mga kapatiran. Puffed up people, full of themselves. Bakit sila ganun? Bakit sila full of themselves? Dahil meron po silang exaggerated sense of their own importance. Kasi nga po, hindi ba, Uh, sa, sa Tagalog, pag sinabing napakalakas naman ang hangin nitong taong to, of course, alam natin, napakayabang, di ba? Ngayon pa man, bago siya maglabas ng hangin, ibig sabihin, meron siyang hangin sa loob. He is puffed up. Punong-puno ng pride. Or, exaggerated yung kanyang sense ng kanyang sarili. Ang pakaramdam niya, siya ang pinaka-importante sa lahat. Siya yung, uh, yung kaligayahan niyang mahalaga, uh, huwag siyang sasaktan, wag uh, wag mangyayari yung mga bagay na ayaw niyang mangyari exaggerated sense of their own importance they assume that their happiness ang kanilang opinyon ang kalang nararamdaman are the only ones that count yun lang ang mahalaga wag niyo ako sasaktan wag niyo ako pakikialaman. wag niyo akong uh, uh, wag ako makakarinig ng makakarinig ng any comment against me ayoko ng rebukes leave me alone. No? Kumbaga, parang ganun sila. Kung tutuusin, bakit pa sila dumalo o sumasama sa mga gathering, sa mga fellowships, kung yun naman ang gusto lang mangyari sa kanilang buhay. Puffed up people find it easy to dismiss the needs and feelings of others. Napaka-passive. Or sa ibang salita, napaka-cold. Di ba? Napakalamig ng ganyang klase ng mga tao. Frigid. Napaka-passive. The New Testament's view of real love does not teach us to neglect our own needs, of course. Mahalaga na ibinibigay natin sa ating sarili ang ating pangangailangan. Ngayon man, uh, it simply instructs us also to remember that our interests, yung pangsarili nating interests, are not more important than the interests of other. Dapat iniisip natin, ulitin ko po yung term na ano ba yung for the greater good of all? Halimbawa, meron kang suggestion, meron tayong suggestion. Hindi tayo suggest dahil yun lang yung sa tingin natin, uh, pabor sa atin. Kailangan yung suggestion natin, yung mga comments natin, yung mga gusto natin mangyari para sa favor ng mas nakararami. Okay? Yung pinitinatag na, na for the greater good of all. So una po, real love is not puffed up. Ngayon po, tingnan naman natin yung susunod sa ating pinag-aaralan. Ang sabi rin po ni Paul, Real love does not behave rudely. Ang sabi po sa Tagalog, hindi magaspang. Hindi po magaspang. Hindi nagbe-behave rudely ang tunay na pag-ibig. Ngayon po, kapag sinabi pa kasi nating magaspang, uh, maaaring may isip ka agad natin kung, um, kung magsalita siya, napakagaspang, gumagamit ng mga salitang kanto, samantalang naturing ang mga kristyano, ang mga ginagamit na salita sa loob ng simbahan, sa harap ng mga kapatiran, sa harap ng Panginoon, ay yung pa rin mga salitang kinagisnan noong siya hindi pa manan ng Ngayon po, gusto kong uh, gumawa pa ng example. Anyway, pinag-uusapan po natin ngayon yung mga salitang hindi nararapat or hindi uh, appropriate sa simbahan, halimbawa po, halimbawa, imbis na sabihin mong kubeta, mas mainam po gamitin mo yung salitang banyo. Right? Ano pa? Imbis na sabihin mong lamon, bakit hindi mo gamitin yung salitang ano? Kumain. Marami pong salitang Tagalog na kung pakikinggan natin, kung hindi man siya salitang kanto, hindi siya appropriate hindi siya appropriate sa mga fellowships. Hindi lamang sa mga fellowships. Hindi lamang yung kundi sa pang-araw-araw natin pamumuhay, hindi siya appropriate. So, pag-aralan din po natin. Even me, myself, hindi po ako exempted. I do believe, once in a while, nakakagamit ako ng mga salitang hindi nararapat. Hindi, hindi evil, ngunit hindi po kasi appropriate. So yung lamang po yung mga examples, pag-aralan po natin lahat yan ng sabay-sabay. Gumamit tayo ng mga salita na masarap pakinggan. Hindi lamang hindi lamang uh, masarap pakinggan sa Panginoon, kundi maging masarap pakinggan sa ating kapwa tao, believer man or unbeliever. So bumalik po tayo dito. Ano po ba yung uh, love does not behave rudely? Mas maganda po para maintindihan natin siya kung bak po ano meaning talaga ng word na rude for Paul, no? The only other New Testament occurrence of this expression can be found in 1 Corinthians 7:36. Okay? Mayroong isang pagkakataon din po sa Biblia, sa sulat ni Paul, na ginamit niya rin ng word na ito, itong, praise phrase na ito, uh, do not behave rudely. Ngayon po, nang gamitin ni, ni Paul yung salitang do not behave rudely, ang pinatutungkulan po niya, no? He was he was describing the relationship between an unmarried couple. So ito po yung key. Dito sa do not behave rudely, may kinalaman siya sa klase ng relasyon meron sa dalawang taong hindi naman mag-asawa. Various translations render it as yung pong uh, does not behave rudely sa ibang translation ito pong pagkakasabi not behaving unseemly okay not behaving unbecomingly not behaving rudely not behaving unmannerly or not behaving indecently. Yan po yung nasasakupan ng sabi ni Paul, real love does not behave rudely. While emphasizing the highest priority of devotion to God, the Apostle Paul went on to say that if a man and a woman found themselves faced with what? Sexual temptation, they should marry rather than behave improperly. So dun po yung po ang nakita ni Paul na maging sa loob ng simbahan, sa simbahan ng ating mga kapatiran sa Korinto, meron siya nakikita, no? napapansin niya ng ating kapatid, kaya dapat pinapansin po natin. Sino ba naman tayo para hindi pansin ang mga bagay na ito? Kung si Paul po, ang ating kapatid, pinapansin niya. Maging yung mga improper behavior ng mga kapatiran na hindi naman mag-asawa. How does behaving improperly relate to the principle of real love? Referred to in 1 Corinthians 13? Of course, it reminds us that the honorable nature of real love will never make inappropriate demands of others. Kasi po, kung nakita ni Paul ito sa simbahan sa Korinto, one way or the other, nakita rin po ito sa mga simbahan nowadays. Hindi naman mag-boyfriend, hindi naman mag-girlfriend. Meron ng boyfriend si isa, meron ng girlfriend si isa, meron ng asawa ang bawat isa, and yet, napaka improper ng behavior no ng pakikipag uh, relasyon sa kapatiran real love will never prompt an unmarried person to say if you love me you'll prove it by giving yourself to me ang tunay na pag-ibig hindi ganyan hindi po ba lagi natin naririnig yung example na yun. kung talagang mahal mo ako ibigay mo ang sarili mo sa akin that's not real love Okay? Those who love will never ask others to prove their loyalty by lying. Sige, kung talagang mahal mo ako, no? magsisunungaling ka para sa akin. Those who love will never ask others to prove their loyalty by cheating. Kung talagang mahal mo ako, sige na, minsan-minsan lang naman, mandaya ka na, mandaya na tayo. Ano pa? <clears throat> Those who love will never ask others to prove their loyalty by ano, stealing for them. Sige na naman, kailangan, kailangan ko na. No? Isuli mo na lang. No? Kunin mo, tapos isuli mo na lang siguro kung sakali. Hindi yung tunay na pag-ibig. Hindi lamang yan. Real love does not use a friendship to pressure anyone to do something contrary to the principles of conscience or faith or the moral principles of God. Hindi, hindi tunay na pagmamahal na sabihin mo sa isang kapatid, alam mo ako sa iyo, huwag ka nang dumalo, unahin mo na lang yan. No? Ma maintindihan naman ng Diyos. Hindi tunay na pag-ibig Hindi lamang yan. The worst acts of sexual indulgence, the most hideous acts of ano pa, cover up. Sige na akong bahala sa'yo. Ipapunch in kita. That's not real love. That that is rudeness, no? Yan yung tinatawag ng mga rude behaviors. At hindi ganyan ang tunay na love. Ano pa? The worst acts of sexual indulgence, the most hideous acts of cover-up, the most depraved secrets of family. Ano pa? Gang, group, or friendship have been held under the mis misused name of love. Kadalasan ang sinasabi, mahal ko kasi siya. Kaya even though alam kong uh, siya ang si ang kriminal, hindi hindi ko pwede na ituro ko nasaan siya. Hindi ko pwedeng ituro ang aking anak, hindi ko pwedeng isuko ang aking mahal kung tutuusin, that is a rude behavior and does not represent real love because love is never a tool of coercion. Kapag ang dalawang tao ika nila, dahil mahal nila isa't isa, magtutulungan sila upang gumawa ng something na mali sa mata ng Diyos. Sa mata ng Diyos, hindi tunay na pag-ibig ang kanilang ginagawa. So yan po ang ibig sabihin ni Paul nang sabihin niyang real love does not behave rudely. At panghuli po sa tatlo nating punto sa mga pagkakataong ito. Real love does not seek its own. Hindi makasarili. This is a favorite expression of Paul to describe selflessness it speaks of the person whose focus is outward hindi inward outward para sa kapakanan ng iba sa philippians 2 chapter 2 paul expressed the principle of real love this way And sabi ni paul let nothing be done through selfish ambition or conceit but in lowliness of mind let each esteem others better than himself. Let each of you look out not only for his own interests but also for the interests of others. Napaka straightforward ng pagkakasabi ni Paul kung anong ibig sabihin ng real love does not seek its own. Yung pong kapakinabangan ng lahat ang iniintindi mo, hindi ng sarili mo. Paul's great passion for those who have taken the name of Christ is that they be unified. Kasi kung lahat po kanya-kanya, siyempre walang unity. No? Magkaroon ng unity, magkaroon ng one mind. Yet, this oneness will never be a reality in a church, a marriage or any other relationship until we look out for the interests of others with as much care and effort as we look out for our own. Hindi po ba ito yung sina sinabi ng Lord na uh, second greatest commandment? 'Di ba? Sabi ng Lord, ano rin yung pangalawang uh, greatest commandment? Love your neighbor as yourself. So pasok po ito sa pinag-usapan natin. Paul even said that real love puts the needs of others ahead of our own. 'Di ba? Yun ang tunay na pagmamahal. Yun ang tinatawag na real love does not seek its own. Inuuna mo yung kapakanan ng iba. At maraming examples na ganyan sa Biblia. Ngayon po, sino po, buwi, sino po ba yung, yung pinaka-perfect example natin na kung saan hindi niya inisip ang kanyang sarili, kundi mas inuna pa niya ang pangailangan ng iba? This self-sacrifice flies in the face of our human nature. Halos wala sa atin yung ganyang kaisipan. Bakit ako mag-titiis? Bakit ako pang tsatsaga para sa kanila? Yet, it expresses the mind of Christ. Ganun po kasi si Jesus Christ, di ba? Jesus Christ humbled himself to leave his heavenly Father. Bakit? To live in the limitations of a physical body. Imagine Diyos siya. Diyos na perfect. Super power ang taglay niya. Hindi siya kailanman napagod, inantok, nagutom. Tapos, because of us, di ba? Isinuot niya yung, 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 uh, yung, anyo, yung wangis ng pagiging alipin katulad na atin. Nagkaroon siya ng physical body. Siyempre, ang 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 uh, ang uh, kasunod nun, lahat ng dinaranas ng taong mayroong physical body, dinanas din ng Lord. Hindi lamang yon He walked, no? He walked the earth in poverty. Hindi siya naging mayaman nang siya ipanganak sa mundo. Hindi siya as in hari katulad ni, ni Solomon, katulad ni Herod, no? Pinanganak siya sa sabsaban, we know this. Hindi lamang yon To be a servant to people who would reject him. He knew alam ng Lord, darating siya, pag dumating siya, hindi siya tatanggapin. And yet, he did it anyways because of love. Hindi lamang yon To wash the feet of disciples who would abandon him. Alam, alam din ng Lord nung gabi na yon iiwan siya, magtatakbuhan, magkalanik kanya ang mga disipulo. Ang kanyang beloved ng mga apostles, iiwan siya. And yet, yung pa rin yung mga huling mga ipinakita niya. No? Hinugasan niya ang paa ng mga apostol. Ano pa? Hindi lamang yun. To die on the cross for the sins of people who did not deserve Him. It's so hard for us to think na tayo mamamatay para sa mga taong hindi naman karapat dapat. And yet, yun po ang ginawa ng Panginoon sa atin. So, Jesus' entire life was an example of putting others ahead of self. Yes, inaamin po natin, hindi natin mapapantayan ang ginawa ng Panginoon. Ngunit, according sa ikalawang utos, We must love our neighbors gaya ng pagmamahal natin sa ating mga sarili. Ang ibig ka pong sabihin, kung inuutos yan ng Panginoon, ibig sabihin po hindi imposible. Maaring difficult but possible sa tulong ng ating Panginoon. So ulitin ko po, ang tunay na pag-ibig po ay hindi puffed up, hindi ampaw, hindi puro hangin. Ang real love po does not behave rudely. Lumagay tayo sa dapat nating kalagyan at panghuli, Real love does not seek its own. Maraming salamat sa ating Panginoon.